이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 4장 1절부터 9절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Genesis, chapter 4, verse 1 to 9. 우리 한 절씩 교도하십시다. Atin po salitang basahin. 아담이 그의 아내 하와와 동침하매 하와가 임신하여 가인을 낳고 이르되 내가 여호와로 말미암아 등남하였다 하니라. Kasunod nito, ipinanganak niya ang kanyang kapatid na si Abel. Si Abel ay tagapag-alaga ng mga tupa at si Cain ay magbubungkal ng lupa. 세월이 지난 후에 가인은 땅의 소산으로 제물을 삼아 여호와께 드렸고 Nagdala rin si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan, ang taba ng mga iyon. Ang pinahalagahan ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog. 가인과 그의 제물은 받지 아니하신지라 가인이 몹시 분하여 안색이 변하니 Sinabi ng Panginoon kay Cain, bakit ka nagalit at bakit nagingit-ngit ang iyong mukha? 내가 선을 행하면 어찌 낯을 들지 못하겠느냐 선을 행하지 아니하면 죄가 문에 엎드려 있느니라 죄가 너를 원하나 너는 죄를 다스릴지니라. Sinabihan ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel, at nangyari na sila'y nasa parang, tumidig si Cain laban kay Abel na kanyang kapatid, at ito'y kanyang pinatay. 함께 읽으십시다. Sabay-sabay tayo. 여호와께서 가인에게 이르시되 내 아우 아벨이 어디 있느냐 그가 이르되 내가 알지 못하나이다 내가 내 아우를 지키는 자니까. Amen. 하나님이 원하시는 예배라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang pagsamba na nais ng Diyos. 여러분 삶 속에서 나 그리고 돈, 건강, 여러 가지 환경 이게 중요한 게 아니에요. Ang pagiging sentro sa sarili, sa pera, sa tagumpay o sa ating kapaligiran, hindi ito ang layunin natin, hindi ito ang mahalaga. 그 모든 것들은 지나가는 거요, 변하는 것입니다. Ito yung mga bagay na magbabago at lilipas. 가장 중요한 것은 하나님 아버지십니다. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang ating Diyos Ama. 그래서 믿음은 바라는 것들의 실상이라고 말씀하셨는데 주 예수 그리스도 하나님이 약속하신 그리스도 언약 붙들고 그리스도의 사람이 되어서 하나님 자녀되면 끝나는 거예요. Kaya sinasabi na ang pananampalataya, ito yung pag-asa natin sa mga bagay na hindi pa natin nakikita at paghawak natin sa tipan ni Kristo. 그럼 하나님 자녀들이 모이는 것, 이게 교회예요. 교회의 가장 중요한 목적은 하나님께 예배드리는 거예요. At ang pagtitipon ng mga anak ng Diyos, ito yung church na tinatawag at napakahalaga ng pagsamba nila sa Diyos. 하나님이 우리를 창조하시기 전에 미리 계획하시고 우주 만물을 우리를 위해서 창조하셨어요. Bago pa ang paglikha ng Diyos sa atin, nilikha niya ang langit at ang lupa at lahat ng bagay para sa atin. 우리 각 사람은 하나님의 형상으로 쉽게 말하면 하나님의 집으로 지어졌어요. Ang bawat tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos, sa madaling salita, sila ay nilikha na tahanan ng Diyos. 그래서 하나님이 우리를 사랑하시기 위해서 사랑의 대상으로 우리를 지으신 것입니다. Nilikha ng Diyos ang tao bilang tagatanggap ng pag-ibig ng Diyos. 그래서 모든 만물을 먼저 우리를 위해 지어 놓으시고 나중에 마지막에 우리를 하나님의 형상으로 지으셨어요. Kaya nga una sa lahat, nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay at kasunod, nilikha niya tayo. 이 창조주 하나님의 가장 큰 계획은요. 우리와 사랑을 나누시며 우리를 통해서 영광 받으시는 것입니다. Ang pinakadakilang plano ng Diyos na lumikha sa atin ay tumanggap tayo ng pag-ibig ng Diyos, ibahagi natin ito at maluwalhati ang Diyos sa ating buhay. 그래서 우리가 이 육신의 삶을 인생을 살면서 하나님의 은혜로 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님 자녀된 저와 여러분은요. 무엇보다도 예배에 집중하고 예배를 잘 드릴 수 있어야 돼요. At sa biyaya nga ng Diyos, tayo na naging mga anak ng Diyos, higit sa lahat ng bagay, dapat nating pahalagahan at ibigay ang ating lahat sa pagsamba. 예배는 하나님께 모든 영광을 돌리는 것이 예배입니다. Ang yebe, ang pagsamba, ito yung pagbabalik na ating lahat sa Diyos. 아버지 하나님의 축복을 누리는 비밀이 예배입니다. Ito rin yung sikretong maranasan natin ang pagkilos ng 오늘 우리는요, 교회의 영적 능력과 교회의 영향력이 점점 약해져가는 시대에 살고 있어요.
tayo ay nabubuhay ngayon kung saan ang espiritual na kapangyarihan ay nawawala na sa mga churches. 왜냐하면 교회 안에까지 나 중심, 돈 중심이 들어와 있기 때문입니다. Kaya pumasok na sa loob ng church ang pagiging nakasentro sa sarili at sa pera. 나 중심은 나를 넘어선 응답은 받을 수가 없어요. Sa pagiging sentro natin sa sarili, wala tayong anumang kasagutang tatanggapin. 하나님 없는 나는 nothing입니다. Dahil ako, kung wala ang Diyos sa akin, ako'y walang anuman. 돈이나 건강이나 그 모든 것들은 하나님이 우리에게 허용해 주시기 때문에 모든 것 맡은 그 허용해 주신 그걸 맡은 우리가 선한 청지기로 하나님의 뜻대로 사용하면 어마어마하게 이제 모든 것이 잘 진행되어지게 돼 있어요. Kayamanan man o kaalaman man, ito yung mga bagay na ipinagkatiwala ng Diyos at gamitin natin ito sa pagpapatuloy ng gawain ng Diyos. 근데 나에 매이고 돈에 매이고 그래서 예배도 드리러 가지 못하고 주일날도 이제 일하러 이 돈 벌러 가고 이런 수준의 교회가 떨어지다 보니까 영향력이 점점 약해지고 아무런 능력이 없는 존재들이 되어가고 있는 거예요. Kung ang church ay mahulog sa pagiging nakatali sa sarili o sa pera at higit nilang pipiliin kaysa sa pagsamba yung hanap buhay o kikitain nila, ang spiritual na kapangyarihan ng church ay manghihina at mawawalan nito ng impluensya. 이때 우리를 향한 하나님의 뜻은요, 우리를 통해서 교회의 본질, 하나님 자녀의 신분 권세를 회복하는 거예요. Itong pinaka-nais ng Diyos ay manumbalik ang diwa ng church o ng kanyang mga anak at yung tungkulin nito sa panahon ngayon. 내가 세부에 살든 저 민다나오에 살든 내가 이제 이 몰라베에 살든 그게 중요한 게 아니에요. Nasa Cebu man tayo o nasa Malabi man tayo, saan man tayong lugar, hindi ito ang mahalaga. 그리스도 안에서 언약 붙들고 살면 돼요. Manatili tayo sa loob ni Kristo at panghawakan lang natin ang tipan niya. 그러면 내가 있는 바로 그곳에서 그리스도의 증인으로 살게 되는 거예요. Sa gayon, bilang tayo ay tinalaga sa mga lugar kung saan tayo naroon, tayo magiging patotoo ni Kristo. 그 삶을 살면 교회 나가서 예배드리는 삶뿐 아니라 24시 일주일 내내 우리의 삶을 하나님께 드리는 산 예배가 되는 거예요. Kaya ang ating pagsamba ay hindi lang kung araw ng linggo na tayo pupunta sa church, kundi 24 oras o buong isang linggo, ang buhay natin ay binibigay natin sa Diyos bilang buhay na pagsamba. 그렇다면 하나님께서 원하시는 예배가 뭡니까? Diba ang pagsamba na ninanais ng Diyos? 여러분 첫 번째로 여러분 명심해야 될 게요. 예배의 실패는 모든 것의 실패예요. At una sa lahat, tandaan natin ang pagkabigo o kabiguan sa pagsamba ay kabiguan sa lahat ng bagay. 가인이 그랬어요. Ganun si Cain. 그래서 마귀의 목적은 예배를 실패케 하는 게 목적입니다. Ang layunin ng Diablo ay maging bigo tayo sa pagsamba. 에덴 동산의 선악과를 볼 때마다 모든 것 내게 맡기신 하나님께 감사하며 이제 그 선악과의 언약 붙들고 예배가 이루어지는 거예요. Sa hardin ng Eden, tuwing makikita nila yung bunga ng kaalaman na mabuti at masama, sila dapat magpasalamat sa lahat ng bagay na binigay ng Diyos at magkaroon ng pagsamba sa Kanya. 근데 그 언약 깨버리고 예배에 실패하고 멸망 속에 빠지게 만든 게 마귀입니다. Ngunit upang masira ang tipan ng Diyos, mabigo sa pagsamba, masira ang pagkakaayos ng nilikha ng Diyos, ang Diablo ang kumilos sa tao. 우리 각 개개인에게도 마찬가지예요. Ganun din sa bawat isa sa atin. 하나님이 우리를 구하시기 위해서 그리스도로 성육신하여 우리에게 오셨습니다. Para iligtas tayo, ang Diyos ay nagkatawang tao at naparito sa atin. 세례 요한에게 세례를 받으시고 하나님의 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양임을 선포케 하시고 세례를 받으셨어요. At siya nga ay binautismohan sa ilalim ni Juan Bautista at sinabi, siya ang kordero ng Diyos. 공생애를 시작하시는 예수님을 마귀가 공생애 시작하시면 40일을 금식하셨는데 마귀가 시험을 들어왔어요. Kita natin na sa kaligtaan na pagmiministeryo ng Panginoon Jesus sa lupa, siya ay nag-aayon sa loob ng 40 araw at siya ay kinatagpo ng Diablo. 첫째 아담은 에덴 동산에서 단번에 실패했어요. At minsan nabigo si Adan doon sa hardin ng Eden. 둘째 아담으로 온 예수 그리스도는 그 어려운 세상 속에서 40일 금식하시며 마귀의 시험을 받으십니다.
At ang pangalawang Adan na si Jesucristo sa mahirap na kalagayan sa mundo na siya ay nag-aayuno ay andun ang Diablo. 얼마나 배가 고플 것입니까? 40일 금식하셨는데 빵처럼 생긴 돌을 마귀가 내밀면서 네가 하나님의 아들이거든 이 돌로 빵 만들어 먹어라 그랬어요. At dahil siya ay nag-aayuno sa loob ng 40 araw at 40 gabi, gano'n na kaya siya nagugutom. Kaya yung bato na mukhang tinapay ay pinakita ng Diablo at sinabi niya, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito. 예수께서는 언제든 하나님의 말씀 붙들어요. 이 성경에 기록되었을 때 사람이 떡으로만 살 것이 아니요 밥으로만 살 것이 아니요 빵으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로 나오는 말씀으로 살 것이니라. Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. 먹는 것의 메인 인생은 내 명예 뭔가 유명해지는 거 여기에 또 매여요. At ang buhay na natatali sa mga bagay na ito, saan mo pagkakataon ay matatali. 그때 제일 높은 건물이 성전이었죠. At noon, ang pinakamataas na gusali ay ang templo. 마귀가 성전 꼭대기에 예수님을 세우고 네가 만일 하나님의 아들이거든 뛰어내리라 기록하였을 때 저가 하나님이 너를 위하여 그 사자들을 명하시리니 저희가 손으로 너를 받들어 발이 돌에 부딪히지 않게 하리로다 그랬어요. Pagkatapos dinala siya ng Diablo dun sa taluktok ng templo at sinabi dito sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka sapagkat nasusulat, sa kanya mga anghel ikay itatagubilin at sa kanilang mga kamay ikay aalalayan nang sa mga bato paamoy hindi masaktan. 물론 그것도 성경에 기록된 내용 중에 하나인데 그런 내용이 아니지요. 그래서 예수님이 대답하십니다. 너의 주 너의 하나님을 시험치 말라 하였느니라. At bagamat ito ay bahagi rin ng kasulatan, ngunit hindi sa ganitong layunto na sulat, kahit sumagot sa Jesus, nasusulat din naman, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos. 이 마귀의 목적이 이제 세 번째로 나옵니다. At pangatlo na layunin ng Diablo. 높은 산으로 데리고 올라가서 천하 만국의 영광을 보여주며 만일 내게 엎드려 경배하면 이 모든 것을 네게 주리라 그랬어요. At dinala siya ng Diablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanyang lahat ng kaharian sa daigdig at ang karangyaan ng mga ito. 이때 예수께서 사단아 물러가라 기록되었을 때 주 너의 하나님께만 경배하고 다만 그를 섬기라 하였느니라. At sinabi ng Diablo sa kanya, ibibigay ko sa iyong lahat ng ito kung magpapatirapak at sasamba sa akin. Kaya sumagot si Jesus, lumayas ka Satanas, sapagkat nasusulat, ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin at siya lang ang dapat mong paglingkuran. 세상이 마귀가 여러분을 어떻게 속이더라도 돈에 속지 마세요. 건강에 속지 마세요. 그 어떤 자리에도 속지 마세요. Gaano man mandaya ang Diablo sa mundo, huwag ka magpadaya sa pera, sa katagumpayan o sa karangyaan. 오직 그리스도 붙들면 마귀는 떠나고 천사들이 나와 수종들게 돼 있어요. Kung si Kristo ang pangahawakan mo, ang Diablo ay lalayo sa iyo. 그러나 창세기 3장 보세요. 약간 첫 언약 선악계 언약을 약간 좀 잘못 붙들었는데 그 틈을 비집고 마귀의 거짓이 쑥 들어오잖아요. Sa Genesis chapter 3, makikita natin na sa munting pagkakamali ng tao sa paghawak sa tipan ng Diyos ay pumasok ang Diablo. 언약 놓치면 모든 것 다 놓치고 예배에 실패하는 것입니다. Pag nabitawan natin ang tipan ng Diyos, ay mabibitawan natin ang lahat ng bagay at mabibigo tayo sa pagsamba. 그래서 여러분 자꾸 강조하는데 주일 예배 때, 예배 드릴 때 주신 하나님의 말씀 제목과 요절만이라도 꼭 암송하고 붙드세요. Kaya bagamat lagi kong inuulit sa inyo, napakahalaga na yung mula sa mensahe natin sa linggo ng pagsamba, yung title at key verse ay tandaan at panghawakan natin. 이제 멸망 속에 빠진 아담에게 하나님은 막바로 그리스도 여자의 후손, 모든 사람은 남자의 후손이에요. 근데 여자의 후손을 통해 너희를 구원하겠다고 약속해 주셨어요. At makikita natin, bagamat ang lahat ng tao mula sa binhi ng lalaki, andun ang ganda pangako ng Diyos pamagitan ng binhi ng babae na ililigtas niya ang tao. 그때 당시 여자는 아직은 이제 아담의 아내 하와뿐이지요. At noon ay makikita natin na andun ang babae.
그래서 하와가 그 여자의 후손 그리스도의 약속을 믿는 믿음의 그 증거로 가인을 낳고 그 이름을 가인이라 지었는데, 가인이라는 뜻이 내가 여호와로 말미암아 등남하였다 그 말입니다. At siya nga ay nagdalang tao at isinilang ang pangalan ng lalaki at pinangalan ng Cain. Sinabi niya, nagkaroon ako ng anak na lalaki sa tulong ni Yahweh. 그래서 언약 붙던 아담과 언약 붙던 하와를 통해서 가인이 낳고 아벨이 나오고 이제 이 사람들이 태어났어요. Kaya sa pamamagitan ni Adan at ni Eva na humaak sa tipan ng Diyos, ay nagkaroon ng mga supling na si Cain, magiging si Abel. 근데 아담이 가인을 만들고 아벨을 만든 게 아니고 하나님이 아담과 함께 창조해 놓으신 사람들을 아담에게 양육을 지금 맡기신 거예요. At hindi si Adan at si Eva ang gumawa kay Cain at kay Abel, ngunit sila ay pinagkatiwala ng Diyos upang alagaan nila. 그러면 자녀들에게 가장 중요하게 교육해야 되는 것이 하나님을 만나는 길, 그리스도 붙들고 예배에 성공할 수 있도록 가르쳐야 돼요. At napakahalaga na parte ng edukasyon na pagtuturo nila sa kanilang mga anak. Ituro nila ang salita ng Diyos at ang pagsamba. 근데 가인은요, 하나님 만나는 길, 그리스도를 붙들지 못하고 피제사를 드리지 않고 땅의 소산으로 예배했어요. Hindi na panghawakan ni Cain ang tipan tungkol kay Kristo at hindi siya naghain ng dugo ng tupa sa Panginoon, sa halip ay mga bunga mula sa kanyang mga tanim. 아벨은 양치는 자였습니다. Samantalang si Abel ay isang tagapag-alaga ng mga kawan. 그리스도 언약을 주신 하나님이 죄는 사람이 지었는데 죽기는 양이 대신 죽고 그 가죽으로 옷을 지어 입혔어요. Bilang tipan ni Kristo ay andun ang patay sa tupa at pagbubo ng dugo nito at ang mga balat nito ay idinaramit. 그때는 육식을 하던 때가 아니기 때문에 양은 하나님께 예배드리는 그리스도를 이 믿는 믿음의 고백으로 양을 잡아 그 피를 바치고 그 가죽으로 옷을 지어 입었던 게 양이었어요. At dahil noon ay hindi pa kinakain ang karne nito, kung kaya't bilang paghahandog ng dugo, pumapatay ng tupa at ang balat nito ay ginagawang pandamit. 이 가인은 땅의 소산으로 물론 이제 이 채소, 과일 농사해야 되겠지요. 근데 채소, 과일로 하나님께 바쳤어요. Dahil si Cain ay isang magsasaka, maaaring ang kanyang inihandog sa Diyos ay bunga ng kanyang mga tanim na gulay at prutas. 아벨은 양의 첫 새끼 중에 가장 좋은 기름으로 여호와께 드리며 제 사함을 고백하는 피제사를 드리고 그 가죽으로 옷을 지어 입었지요. Kinuha naman ni Abel ang isa sa mga panganay na kanyang kawan, pinatay niya at inihandog ang pinakamainam na bahagi sa Panginoon bilang pagpapahayag ng kanyang paghihingi ng tawad sa kasalanan at pagsamba sa Diyos, at idinamit niya ang balat nito. 근데 피를 드리는 예배도 그리스도 이름으로 예배가 되었고 또 그 가죽으로 옷을 지어 입고 사는 그 삶도 그리스도로 옷 입고 살았던 거예요. At ang tipan na may paghahandog ng dugo, ito ay ang pagsamba ng paghahandog ng dugo, ito ay pagsamba sa pangalan ni Kristo. Ang pagdadamit naman ng balat ng mga tupa, ito ay pamumuhay na idinaramit mo si Kristo. 근데 가인은 모이는 예배도 실패하고 흩어지는 삶의 예배도 실패했죠. Sa pagtitipon na pagsambay, nabigo si Cain, ganun din naman sa kanya-kanyang pagsamba. 그러니 뒤로 자빠져도 코가 깨지는 거예요. Kaya't andun ang kanyang magsimangot sa pangyayari. 예배 연락이 안 되니까요. 가인이 된 것마다 그 어려움이 오고요. 심히 분하여 안색이 변하니 하나님이 이제 가인에게 깨달으라고 기회를 주셨어요. Dahil hindi nga kinalugdan ang kanyang handog, kita natin andun pa rin pagkakataon binigay ni Yahweh sa kanya. 그래서 선을 행한다 그 말은요. 네가 선을 행하면 어찌 낯을 들지 못하겠느냐. 근데 선을 행한다는 것은 그리스도
언약 붙들고 피제사를 드리는 게 선을 행하는 일이에요. At sinabi ng Diyos sa kanya, kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Ano ba yung mabuting bagay na to? Ibig sabihin yung paghawak sa tipan ni Kristo o sa paghahandog ng dugo. 오늘 우리도 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도, 십자가에 못 박히신 그리스도를 나의 구주로 모시고 그리스도 안에 거하며 그리스도께서 주신 말씀 붙들고 사는 게 선을 행하는 거예요. Tayo rin naman, kay Kristo na napako sa krus, nilutas ang lahat ng ating problema sa atin, na paghawak natin sa kanyang mga salita, ito yung mabuting bagay. 이 선을 행하지 아니하면 우리의 원죄가 항상 문에 엎드리느라 문 열고 나가다 그 죄에 부딪혀 넘어지고 코 깨지고 그러는 거예요. At sinabi kong masama naman ang iyong gagawin. Ang kasalanan ay tulad ng mabangis na hayop na lagi nag-aabang upang lapain ka. Pagbukas mo ng pinto, mahuhulog ka sa ito. 그러면 두 번째로 원래 인간은요, 하나님의 형상으로 하나님과 함께 하나님의 참된 축복을 누렸어요. At pangalawa, natatamasan ng orihinal na tao ang mga tunay na pagpapala mula sa Diyos. 그래서 항상 하나님과 함께하며 하나님의 일을 하며 만물을 축복하고 다스리고 정복하는 존재였어요. Kaya nga laging kasama ang Diyos, ginagawa ang gawain ng Diyos at pinamamahala ng mga nilikha ng Diyos. 근데 세부적으로는 창세기 2장 7절에 보니까 하나님이 흙으로 사람을 지으시고 이게 육체입니다. 생기를 그 코에 불어넣으시니 이게 하나님의 생기, 즉 우리 혼입니다. 사람이 생명이 된지라 그랬어요. Nakikita natin sa Genesis 2 verse 7, pagtapos ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao mula sa alabok, hiningahan niya sa ilong at nagkaroon ito ng buhay, naging buhay na kaluluwa. 흙으로 지은 이 육신도 중요하지만 우리의 마음, 생각, 중심, 이 혼이 아주 중요한 거예요. Bagamat mahalaga ang pisikal na katawan ng tao na mula sa alabok, higit na mahalaga ang kanyang puso't isipan, ang kanyang kaluluwa. 그래서 우리 혼에 하나님을 주인으로 모시고 하나님과 하나 되는 삶을 살아야 되는데 이걸 언약을 깨버리고 하나님 떠나 마귀를 모시고 사는 존재가 되어버린 거예요. Dapat na kaisa sa Panginoon na ating kaluluwa siyang nananahan dito, ngunit tayo ay nadaya ng dyablo. 그래서 예수 그리스도께서 그리스도 사역을 모든 문제 십자가에서 끝내시고 부활하사 마지막으로 우리에게 하신 말씀이 사도행전 1장 8절입니다. Kaya nga ang lahat ng bagay na nilapit sa Kristo, sa krus at pinakahuli na sinabi niya sa atin ay mga Gawa 1:8. 다른 게 중요하지 않다. 오직 성령의 충만함을 받으라는 거예요. Sabi niya, wala higit na mahalagang bagay, kung tatanggapin niyo ang kapangyarihan, pagbabasa niyo ng banal na Espiritu. 창세기 2장 7절 우리 코에 훅 생기를 불어넣으시니 생명이 되는 이 말씀과 맥이 통해요. At ito ay sumaatin din na andun sinabi sa Genesis 2:7 nga niya sa ilong at nagkaroon ng buhay ang tao. 요한복음 20장 22절에 보니까 부활하신 주님이 제자들에게 말씀하시고요. 저희를 향하사 숨을 내쉬며 가라사대 때 성령을 받으라 그랬어요. Sabi sa Juan 20 na andun na sa paghinga ng Panginoon, tanggapin ninyo ang banal na Espiritu. 이게 창세기 2장 7절에 하나님이 그 코에 생기를 불어넣으신 것처럼 예수께서 저희를 향하여 숨을 내쉬며 가라사대 때 성령을 받으라 그러신 거예요. Ganun din naman kung paano hininga ng Diyos sa ilong ang tao sa Genesis 2:7, andun din ang pag-ihip ng Panginoon ng Espiritu ng buhay na tanggapin daw ng mga tao ayon sa Kanya. 이게 아버지 하나님의 일이었고 주 예수 그리스도의 일이었습니다. Ito'y gawain ng Diyos Ama at gawain ng Panginoon Hesus Kristo. 근데 세 번째로 마귀는 인간의 축복을 빼앗아가는 존재예요. At makikita natin na ang mga bagay na ito ay ninakaw ng Diablo. 영원한 지옥, 지가 가야 될 지옥까지 끌고 가고자 하는 존재예요. At ito yung nagbubulit sa tao doon sa walang hanggang impyerno. 그게 창세기 3장 1절로 6절, 창세기 3장 문제지요. 아담과 하와, 우리 모든 사람을 속여서 하나님을 거역하고 지옥 형벌을 받게 만든 거예요. Ito problema nakikita natin sa Genesis chapter 3 kung saan dinaya ni Diablo ang tao, napahiwalay ang tao sa Diyos at nagrebelde laban sa Kanya. 그 일이 있은 뒤로 창세기 3장 16절로 20절에 보니까 인간의 삶에 고통이 오고 저주가 오고 수고하여야 뭔 일이 되는 이런 상황 속에 이제 우리 인생을 살게 만드신 거예요. Mula dito ay naging resulta na maraming paghihirap at sumpaan dumating sa tao. 그러나 그 삶 속에 가장 중요한 게 창세기 3장 15절
그리스도, 여자의 우선 그리스도 언약 붙들고 사는 것이 가장 중요해요. And ang pinakamahalaga dito ay sa Genesis 3:15, ang tipan tungkol kay Kristo na dapat nating panghawakan. 그래서 마귀는 창세기 3장 이후에 어찌됐건 이제 오는 모든 사람들이 그리스도 언약 붙들지 못하도록 속이고 도적질하는 거예요. Kaya ang Diablo ay laging nandaraya upang hindi natin panghawakan ang tipan ni Kristo at ninanakaw niya ang pagpapala ng Diyos sa atin. 요한복음 8장 44절에 보면 너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니 너희 아비의 욕심을 너희도 행하고자 하느니라 그랬어요. Sabi sa Juan 8:44, ang Diablo ang inyong ama at ang gusto niyang gawin, yun ang inyong ginagawa. 너희 아비 마귀의 욕심이 뭡니까? 하나님 거역하고 하나님처럼 되고자 하는 게 마귀의 욕심이에요. Ano ba yung nais ng Diablo? Maging katulad ng Diyos at mahiwalay sa Diyos. 그게 나중심, 돈중심, 성공중심 아니에요. Hindi ba ito pagiging sentro sa sarili, sa pera at sa tagumpay? 그래서 에베소 2장 1절에 너희는 너희의 허물과 죄로 죽었다. 근데 너희를 그리스도께서 살리신다. 그랬어요. Kaya sinasabi sa Efeso 2:1, nung una'y patay kayo sa inyong pagsuwait, mga kasalanan, nung tayo nagkaroon ng buhay kay Kristo. 영적으로 죽었던 너희, 에베소 2장 2절에 보니까 그때 너희가 그 가운데서 이 죽은 상태에서 세상 풍속을 좇고 공중의 권세 잡은 자 마귀를 따라 산다고 말을 했어요. Sa Efeso 2:2, sa kalagayang spiritual ay patay kayo at sinusunod ninyo no na masamang takbo ng mundong ito na pailalim kayo sa kapangyarihan ng Diablo. 그래서 에베소 2장 3절은요. 그처럼 우리 모두는 우리 각 사람은 다 하나님 거역하고 떠난 바로 그 자리 마귀에게 잡힌 그 가운데서 우리 육체의 욕심을 따라 지내지 않았냐? Ganun din naman sa Efeso 2:3, sa kalagayan na tayo hawak ng Diablo, libat sinusunod natin ang pagnanasa ng ating laman. 그래 우리가 본질상 하나님의 진노의 자녀 아니었냐? Kaya nga sa ating likas na kalagayan, kabilang tayo sa mga taong kinapupuotan ng Diyos. 그러면서 네 번째로 하나님이 그리스도 만나는 길, 하나님 만나는 길을 열어주셨다. Sa ika-4, binuksan ng Diyos ang daan upang makatagpo natin siya. 이게 창세기 3장 15절입니다. Ito yung Genesis 3:15. 여자의 후손 그리스도. Ang binhi ng babae, si Kristo. 처음부터 여자의 후손 그리스도는 네 사단의 머리를 박살낼 것이요 너 사단은 그리스도의 발꿈치를 상하게 할 것이라고 기록되어 있잖아요. At nakasulat nga na sinabi, ang binhi ng babae na si Kristo ang dudurog sa ulo ng Diablo at ang Diablo na may tutuklaw sa kanyang sakong. 그게 십자가 사건입니다. Ito yung pangyayari sa krus. 그 언약 붙들고 창세기 4장에 보니까 오늘 우리가 읽었죠. 아벨은 아버지 아담과 하와에게 들은 이 그리스도 언약 붙들고 예배에 성공했어요. At may kita natin sa mga nangahawak sa tipan na ito, sa Genesis chapter 4, sa pagsamba ni Eva sila ay nagkaroon ng katagumpayan. 가인은 아버지 아담에게 언약은 들었겠지만 중시 여기지 않고 나중심 돈중심으로 살다가 최초의 살인자가 됐어요. Bagamat si Cain ay narinig at tipan mula sa kanyang ama na si Adan, ngunit hindi niya ito pinahalagahan, naging sentro siya sa kanyang sarili at sa pera, at siya yung naging pinakaunang mamamatay tao. 애굽에 400년 종노릇 노예 생활을 하고 있는 이스라엘이 어떻게 해방됐습니까? Paano napalaya ang Israel na naging alipin sa loob ng 400 taon? 10번째 기적 죽음의 이 천사들이 돌아다니는데 모세를 통해 문 설주와 임방의 유월절 어린 양의 피를 바른 집은 죽음의 사건이 일어나지 않았어요. At ang ikasampung salot na dumating sa Egypto na sinabi doong magpahid sila ng dugo ng tupa sa hamba ng kanilang mga pintuan upang sumpa na kamatayan hindi dumating sa kanila. 피 바른 이스라엘 집만 죽음의 사건이 일어나지 않고 그날 밤에 출애굽하게 됐어요. At ang mga tahanan lamang ng mga Israelita na may pahid ng dugo ng tupa ang hindi dinaanan ng kamatayan at ng gabing iyon ay naganap ang kanilang kalayaan ng Exodus. 이게 십자가의 구속입니다. At ito yung makikita natin na pagtubos sa atin doon sa krus. 로마서
5장 8절에 보니까 우리가 아직 죄인 되었을 때에 그리스도께서 우리를 위하여 십자가에 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라. Sa Roma 5:8, sinabi, ngunit pinatunayan ng Diyos sa kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin nung tayo makasalanan pa. 자, 다섯 번째로 가인이 예배에 실패한 이유를 여러분 잘 아시기를 바랍니다. Ikalima, anumin nating mainam, bakit nabigo si Cain sa pagsamba? 그리스도의 십자가 보혈 외에는 우리 죄사함 받을 수 있는 다른 길이 없어요. Wala na ibang paraan o daan upang mapatawad ang ating kasalanan maliban sa krus ng Panginoon Kristo. 가인은 피제사 모르고 노력하여 채소나 과일 이런 걸요 예배 때 가져 나왔어요. Si Cain hindi 실패입니다. humahok sa tipan ni Kristo o paghandog ng dugo, ngunit kain siya ng mga prutas at mga gulay sa sariling pagsisikap niya, ngunit siya'y nabigo sa pagsamba. 하나님의 형상으로 지음받은 우리는 하나님과 함께 하나님과 하나 되는 삶 속으로 들어가야 되는 거예요. Tayo na nilikha ayon sa larawan ng Diyos ay dapat pumasok sa buhay na may pakikipag-isa sa Diyos. 그 길 언약으로 주어졌는데 창세기 3장 15절 그리스도 언약입니다. At ang paraan ay panghawakan ang tipan pangako tungkol kay Kristo sa Genesis 3:15. 그 언약이 하나님에 의해서 직접 육신을 입고 오셔서 그리스도로 오셔서 성취하셨는데 요한일서 3장 8절을 여러분 잘 보시기를 바랍니다. Ang Diyos mismo ay nagkatawang tao at dumating sa atin at sa unang Juan 3:8. 마귀 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 마귀는 처음부터 범죄함이니라. 하나님의 아들 그리스도가 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하리 하심이라. Ang patuloy na nagkakasala ay apo ng Diablo, ngunit ang dahilan na parito ang anak ng Diyos ay upang wasakin ang gawain ng Diablo. 그래서 우리 본래 인간은 이런 존재였고 근본 문제는 무엇이며 유일한 해답 그리스도구나 붙드는 거 이게 깨달음이에요. Ito pala yung orihinal na kalalagayan ng tao at ito pala yung pangunahing problema at ito yung magaganap kapag pinahawakan si Kristo. 그래서 우리 입으로 문 밖에 서서 두들기는 예수 그리스도를 영접하여 구주로 시인하며 하나님이 죽은 자 가운데 살리신 것을 우리 마음에 믿으면 구원을 얻는다고 그랬어요. Kaya tayo na sumagot kay Kristo, nakikita natin na ang lahat ng ating problema kasalanan ay niligtas doon sa krus. 이 사람이 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 시인하여 구원에 이르느니라. At sino man na manampalataya sa kanilang puso at ipahayag sa kanilang labi na si Jesus ay Kristo at ang kanilang Panginoon ay magkakaroon ng kaligtasan. 여러분이 예수가 그리스도 되심을 마음으로 믿고 입으로 주 예수님 나의 구주로 영접합니다. 내 안에 오시옵소서 시인하여 구원을 받게 된 거예요. Tayo nanampalataya sa ating puso at pinahayag natin ito na ating mga labi na nais nating tanggapin ang Panginoon Kristo, siya isa sa atin. 그러나 하나님의 성령으로 아니하고서는 예수를 그리스도요 주라 시인할 수 없느니라 그랬어요. Kung hindi sa banal na Espiritu, hindi natin maipahayag na si Jesus ay Panginoon. 그래서 에베소 2장 8절로 9절에 너희가 은혜로 인하여 하나님의 은혜로 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었다라고 말씀하신 거예요. Kaya nga sa Efeso 2:8 hanggang 9, sinabi na sa pananampalataya tayo ay tumanggap ng kaligtasan sa biyaya ng Diyos. 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이다. At hindi ito mula sa atin, ito ay regalo ng Diyos. 행위에서 난 것이 아니고 누구든지 자랑치 못하게 하는 것이다. Hindi ito dahil sa ating mga gawa upang walang sino mang makapagmalaki sa Diyos. 그래서 항상 그리스도 이름 부르며 감사하며 언약 붙들고 그리스도를 따르는 거예요. Kaya palagi tayong tumawag sa pangalan ni Kristo, panghawakan natin ang tipan niya. 이게 요한복음 2장 1절로 11절 예수 그리스도를 구주로 모셨을 때 하나님 나라의 일이 내 안에 이루어지는 거예요. At kung panghawakan natin ito, patuloy magaganap sa atin ang kaharian ng Diyos. 문 밖에 서서 두들기시는 예수 그리스도, 우리의 모든 문제에 일하신 예수 그리스도를 구주로 영접하여 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들이 된 것은 하나님의 은혜입니다. At sa Panginoon Kristo na kumakatok sa pintuan ng ating puso, kung atin siyang tatanggapin sa ating buhay, tayo bibigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. 언제 어느 때나 그리스도 예수 안에서 거하며 그리스도 예수께서 주시는
강단 메시지 붙들고 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, kailanman saan man, mahawakan natin ang salita ng Diyos at tipan ng Panginoon. 이게 예배의 삶입니다. Ito ang buhay pagsamba. 기도하십시다. Ay manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 하나님이 원하시는 예배자의 자리에 항상 있게 하옵소서. Naway lagi kaming masumpungan sa lugar ng pagsamba sa iyo. 앞으로 절대로 나 중심, 돈 중심에서 예배 실패하지 않게 하옵소서. Naway wag na po kami maging sentro sa ibang bagay sa pero sa sarili namin at pagtagumpay kami sa pagsamba. 그리스도 예수 안에서 아버지 하나님과 항상 함께하는 참된 축복을 누리게 하옵소서. Sa loob ng Panginoon Kristo, kasama ang Diyos Ama, naway lagi naming maranasan ng tunay mapagpapala. 이를 방해하고 속이는 마귀의 괴계를 온전히 꺾어 주옵소서. At ganap na matalin ang Diablo at umaadlang sa mga pagpapalang ito. 가인의 길이 아니라 아벨의 길을 또 아벨보다 더 셋의 길을 가게 하옵소서. At naway tunguhin namin hindi ang daan ni Cain, ngunit ang daan Abel o higit pa rito, Panginoon. 그래서 시시때때로 주의 이름을 부르며 항상 삶 속에 예배가 성공되게 하옵소서. Sa mga panahon ay tumawag kami sa iyong pangalan at magtagumpay kami sa pagsamba. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus ng Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.